Yo! What's up? Dito naman tayo sa ating kablog. Sama mo kami sa aming biyaheng banayad, kapanalig, tara Pinas. BuhayKalyeTv. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, follow and subscribe. Pakipindot na rin ang bell button para maging updated tayo sa ating mga videos. Kapanalig, let's go! Talking show. Kaya huwag na huwag kakalimutan ng sandong. Ano yan? Pansit. Pansit yan talaga. Nagtada ko na ano. Wala kasi yan. Baka may kunti. Okay na yan. Pagkatapos niyan, anong susunod na ihakalan mo dyan? Ano natin? Yung bihon. Ay, dapat binabad ko. Dapat di ba yung bihon nababad na? No. Oo, kasi papalibutin mo lang ng bihon tapos saka natin nahalo na. Pero syempre, timpla. Guys, dito tayo ngayon sa campsite ng Team. Malapit lang ito sa may Kalayo mismo, Barangay Kalayo, pero hindi kami nakadaan sa Barangay Kalayo gawa ng hindi nagpadaan yung pinagbawal ng barangay at coast guard na dumaan kasi malakas daw yung Alon. Medyo may low pressure po kasi, pero nandun sa may papaya kami dinaan ng guide para lang hindi kasi nahigpit ang papaya. Sulatan niya naman medyo malakas yung Alon, maabot sa may campsite ng nag-high tide. So yun guys, dito lang yan sa agapeng ko. Kapanalig, ito talaga yung pinaglaban namin, yung pwesto na hindi abutin ng Alon at sa ilalim ng puno. So yun, tapos na yung pansit, luto na. Let's eat pansit. So yun guys, sumapit na ang dilim. Sumapit na party. Pero medyo lumakas yung Alon. Naabot na yung tent namin. Good luck sa amin mamaya. Saan kami matutulog. Let's get the party, people! Alright, let's get the party!
Baka binigkit na nila. Ano na yung wala yung babayaran? So yun mga kapanalig, uwi ka na.